Guys, this is Boss B. Welcome back to our channel. So ngayon guys, birthday ni LEBRON ngayon, yung bunso kong anak, si Maboy. Yeah. So dahil birthday niya, nag-celebrate kami ng kahit konti. 3 years old na siya. So ngayon papakita natin kung paano natin celebrate yung birthday ni LEBRON. Siyempre, that's special yun eh. That's why gusto ko masaksayan nyo kasi nandito yung pogi kong isang pamangkin eh, you know. Ayan. Hi ka daw dyan. Den, hi ka kan den. Hi. Hi guys. Hi. Ayan na. Ayan. So sinundo namin siya from San Isidro. Ngayon, nagpiprepare lang sila sa labas. So, maybe later, papakita natin sa inyo kung paano natin celebrate. No? So, ayan. Nandito ako ngayon sa kwarto. Mama Pau! Mama Pau! Saglit! Hi ka muna sa mga ano natin. Hi. Ayan. So, ngayon, i-celebrate natin yung birthday ni ni Maboy LEBRON. So, mamaya, papakita natin yung mga video sa inyo, no? So, bago yung lahat, yan muna kami. Bron, happy birthday sa'yo. Happy third birthday sa'yo. So, wala, pasensya na guys. Hindi kami masyadong nag-imbita kasi bawal pa eh. Pero, at least, kahit pa paano, i-celebrate natin yung birthday niya. No, kahit dito lang sa amin. So, Tabi-tabing bahay lang. guys, see you guys later. Okay? Hi guys, welcome back to our channel. Ayan. Mag-start na tayo in a bit. Ayan, nandito na yung mga bata. Ayan. Ayan sila. Shout out. Eh po yung may birthday. Hi. Oh. Hi, Maboy. Ayan siya. Alright. Wala pa man taong madami yun. No? Ayan. So, malapit na tayo mag-start. Tapos, ayan na. I-prepare na. Oh, ba't mo tinabi yan? I-blow nga niya. I-blow na niya para... Oh, dito. Sug mo dun. Pati itong isa i-blow niya. Ayun nga. Dalawa pala yung i-blow niya. Oh, so malapit na tayo mag-start. Init. Ayan sila. Eh, mga bisita. Oh, yan. Panoorin nyo to, ha? Oo. Excited na sila. Ganun bisa mag-games. Sige. Mamaya. Apo muna kayo. So, babalikan namin ulit kayo mamaya. Siguraduhin namin na masisiyahan silang lahat. Right? So, happy birthday, LEBRON. Balik ulit kami mamaya. Blow the candle, blow. Blow yung candle mo, Kevin. Oh, blow. Dali, blow. 1, 2, 3. Galing na. Ito pa isa. Isa pa. Dali, blow. Blow. 1, 2, 3. Galing na. Oh, yay. Ayan, guys. Oh, dali. Sige na. Kain na. Kuha na kayong pinggan. Oh, kain na. Maboy, kuha ka na dito, Maboy. Ba na, sige. Huwag nyo lang kukunin lahat, magtira kayo dun sa iba para, Yan, guys, masaya na sila, kakain na yung mga bisita ni LEBRON. Shout out. Oh, yan ha. Ayusin yung pagkuha ha, para hindi matapon, no? Isa-isa lang.
Isa-isa lang muna yung kukuha, ha? Sige, sige lang, kuha kayo. Pagbato ng Ronquillo.
Den, manyaman niya, Den. Sabihin pa, manyaman niya. Mayaman nyo. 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 Hi guys, welcome back to our channel. Yan, so this is Boss B. Ako na lang siguro yung mag-outro kasi pagod sila no? Pagod sila dun sa naging birthday. So, yun guys. So, napakita namin sa inyo kung paano namin i-celebrate yung simple birthday. Diba? Simple birthday celebration of my son LeBron. So, diba guys, kahit ganun lang naman, no? Guys, di naman siya ganun ka bongga. Diba? Hindi naman siya sa panahon ngayon kailangan. Dapat alam natin yung maging wise tayo, di ba? So, mahirap. So, gusto man namin Gusto man namin maganda, kaya lang, syempre, yun nga, bawal yung mass gathering. So, at least kaming magpapamilya dito sa compound, na-celebrate namin siya. Di ba? And then, yan. Una-una yung mga bata naman na napasaya ni LeBron, no? Kahit pa paano yun namang mga bisita niya, napasaya naman yun namang nagpunta, napasaya naman si LeBron kasi kung mapapansin niyo doon sa mga videos nila, 'di ba? Pasayaw-sayaw sila, tuwan-tuwa sila. That's why maraming salamat, no? Sa mga nagpunta, sa mga dumalo, sa mga bumati, maraming salamat po sa inyong lahat dahil at least kahit papaano naging memorable yung birthday ni LeBron. Kasama nyo. So, hopefully, more birthdays to come to my son. And, good health, long life, yan. So, yan, ilayo sa anumang karamdaman at sakit, di ba? Yun lang naman yung pinakahiling natin dyan. Lumaki siya ng maayos, lumaki siya ng may pangarap, at syempre, lumaki siya ng may takot sa Diyos. So, ayan guys, sa totoo lang talagang hindi lang naman si LeBron yung nag-enjoy, pati rin kami dahil kahit papano yung mga bata nakita nyo naman siguro, di ba? Sarap nilang sumayaw. So, salamat dun sa nagluto kay Lola B. Lola B, thank you thank you sa pagluluto ng masarap na handaan ni LeBron. Sa mga tumulong kay Ana, yan, maraming salamat sa iyo. Kay Ninang Kangkang niya, kay Ninang Nerian Kembao. So maraming salamat dun sa cake at saka cupcakes, no? Napakasarap. Thank you. Maraming salamat. Actually, ayan, napakabait na tao kasi kada may mag-birthday na bata rito, no, ibibigay siya ng cake. So, thank you Ninang Kangkang, no? Dahil actually ninang siya ni LeBron. So, maraming salamat dun sa pa-cake mo dahil masarap naman. Sa mga nagpunta, thank you, no? Dahil masaya talaga. So, yun yung sinasabi ko na simple celebration pero tayong lahat happy, di ba? That's why guys, maraming salamat sa inyong lahat. Wala naman akong ibang masabi, 'di ba? Kasi yun nga, gusto lang din naman namin maging simple. So, God bless sa inyong lahat. Maraming salamat sa inyo. Yung mga hindi pa po namin mga subscribers diyan, hopefully sana mag-subscribe na rin po kayo, makapag-subscribe kayo para mapalaki po natin tong channel na to. Itong channel na to ay para sa hindi lang po para sa akin, it's a family channel. That's why hopefully sana mapalaki natin, and then paki-like and share na rin para makita po ng mga friends niyo, and then mapanood na rin po nila. Baka sakali po, 'di ba? Mag-subscribe din po sila. And then pag nag-subscribe po kayo, huwag niyo pong kakalimutan yung i-click yung notification bell so that lahat po ng mga latest videos namin kayo po yung unang-unang makakakita. So guys, katulad po na sinabi ko, maraming salamat po sa inyo. Maraming salamat sa pagtangkilik. Maraming salamat sa mga nakipag-birthday, sa mga napagod, no, na tumulong. Maraming salamat sa inyo. And to my son, happy birthday sa iyo, no? Happy birthday sa iyo. Sana napasaya ka namin ni Mama Pau at ng mga bisita mo. And hopefully lumaki kang maayos at lumaki ka ng
walang hindi sakitin. Yan, di ba? Lumaki kang matino, no? Yan. So, happy birthday sa'yo. Happy 3rd birthday. We love you. I love you, LeBron. And God bless. And guys, God bless din po sa inyo lahat. Maraming salamat po. This is Boss B. Thank you very much.